Hello guys mga ka-adventure, andito po tayo ngayon sa Macabito Rice Mill. Natagpuan nga po sa barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Lagi tayo nagpapakiskis or nagpapakuno ng palay para maging bigat. Yun na nga, samahan nyo ko paano pagproseso kung paano kilingin o paano kiskisin yung palay. Yun o, mula dun sa taas mahuhulog yung butil ng palay natin papunta sa baba, nagiging bigas na po siya. Yan, tignan natin yung butil ng bawat bigas natin. Wow, ang ganda. Puting-puti. Murang-mura lang po ang singil na dito sa paggiling. At syempre, napakaganda, napakabilis po ang kanilang serbisyo. Kapag mayroon ka talagang tinanim, mayroon kang aanihin. Yan, dito naman po tayo sa kabila. Dito, diretso po yung butil ng bigas papunta sa may sako. At sinikilo agad nila yan ng 25 kilos. And then, sa kanila tinatahi. Dito naman sa kabila, yan, dito po yung mga butil ng palay. Dito namin na binubuhos yung mga nasa sako. Maganda na rin po yung ginagamit nilang pangtahi ng o pangtali ng sako dito. Ito, may makina na po sila. Ang technique din dyan para mas mabilis matanggal yung pagkatahi, kung saan po yung pinakamalit na buhol, doon nyo po hihilain para mabilis mabuksan. Yan guys, mga ka-adventure, malapit na pong matapos ang pinapakiskis nating palay. Yan, sobrang hirap din ang buhay ng magsasaka. Ang laki at ang tataas ng mga bilihin ngayon, lalong lalo na yung mga abono. Ito pala guys yung maliliit na butil, pwedeng pangkain ng manok, pwedeng halo sa babang, yung pino-pinong mga pinagbalatan ng butil ng palay, pwedeng halo sa tubig para lagyan ng pangkain ng baboy at saka pato at iba pa. Yun o, selfie muna tayo habang inaantay matapos ang ating pinapagiling o pinapakiskis na palay. Yan, pangiting-ngiti lang yan, pero kinakati na yan. Meron pala akong paboritong place dito sa Macabito Rice Mill na matatagpuan sa Calasiao, Pangasinan. Tayo umupo at mag-relax habang inaantay natin matapos yung pinapagiling at pinapakikis nating palay. Upo-upo lang tayo dito sa kanilang may swing. Ito yung swing na tinatawag nila. Upo-upo ka tapos padyak-padyakan mo lang ng konti, then swing-swing na. Yun mga ka-adventure, naisakay na natin, nailagay natin siya sa loob ng tricycle yung mga napagiling nating palay. At bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5